ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Madalas na sinusubok ang katatagan ng ating pagmamahal para sa isang tao. Minsan ay kailangan lang ng oras para mas mapagtanto natin kung tunay nga bang pag-ibig na ang nararamdaman natin. Ikaw kabarangay, kaya mo bang balikan ang tao na minsang naging dahilan ng pagkabigo mo? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa lahat ng mga kabarangay natin na kagaya ko ay talaga namang adik na sa pakikinig ng inyong programa na Barangay Love Stories. Itago nyo na lamang po ako sa pangalang Doray. 39 years old na ako sa ngayon. Nakatira dito sa Makati at nagtatrabaho bilang isang content marketing specialist. Matagal ko ring pinag-isipan kung dapat ba akong sumulat sa inyong programa. Kung dapat ko nga ba na ibahagi ang parting ito ng buhay ko. Kasi alam ko na makakatanggap ako ng mga masasakit na salita mula sa ating mga kabarangay sa oras na mapakinggan nila ang kwento ko, Papa Dudut. Pero nag-decide ako na magpadala pa rin ng sulat. Baka paraan na rin po ito para mapalaya ko ang sarili ko. Papa Dudut, I am a certified independent woman mula noong makagraduate ako ng college dahil may kaya naman ang pamilya ko. Bumukod na ako kaagad sa kanila at tumira sa isang solo na apartment nang magkaroon ako ng trabaho. Na-enjoy ko noon ang pagiging independent ko kasi may pagka-istrikto rin ang mga magulang ko. Mabuti nga at pinayagan na nila akong mag-solo nang magkaroon na ako ng trabaho. Siguro kasi tinupad ko naman ang pangako ko sa kanila na aayusin at tatapusin ko ang pag-aaral ko. Papa Dudut. Ma'am, eto na po yung size 9 ng running shoes na gusto nyo. Ayan, thank you kuya. Pasensya na po kayo. Medyo natagalan ako kasi tago po pala yung pwesto nitong sapatos sa loob ng stockroom namin. Okay lang, hindi naman ako nainip. Nahihiya nga ako sa'yo kasi nakatatlong balik ka na dun sa stockroom para hanapin yung size ng mga sapatos na gusto ko. Pero mukhang ito na talaga yung design na pipiliin ko. Ayos lang po yun, ma'am. Wala naman pong ganong customer ngayon dito sa department store. Tsaka trabaho ko naman po to kaya hindi po kayo dapat mahiya. Upo na po kayo. Sukat nyo na po tong sapatos. Okay, sige. Tanggalin ko na po sa pagkakatali itong sintas ng sapatos nyo, ma'am. Ako na magtatanggal kasi nakakahiya na sa'yo. Okay lang po para komportable po kayo nakaupo dyan. Tsaka para maisuot ko na rin po agad sa inyo tong napili nyo. Sige na nga. Bestseller po talaga namin tong running shoes na to eh. Kaya nga po nagkakaubusan talaga sa mga size. Mabuti na lang po at may natsyempohan tayong size 9. Nakita ko nga rin sa internet yung review ng sapatos na yan. Maganda raw talaga pantakbo. Palagi po ba kayo nagja-jogging, ma'am? Naku, hindi. May pa-fun run kasi yung opisina namin next month. Nag-join kami ng mga katrabaho ko. Tapos ayun, wala na pala akong maayos na running shoes kaya naisipan kong bumili ngayon. Ah, ganun po ba? O ayan, ma'am. Naisintas ko na rin po tong running shoes. Pwede na po kayong tumayo para ma-check nyo kung komportable po ba sa mga paa nyo. Ito po yung salamin, ma'am, para makita nyo yung sapatos na suot nyo. Sige kuya. Ay, ang ganda talaga ng kulay ng sapatos na to. Tsaka ang lambot sa paa. Lakad po tayo papunta dun sa kabilang salamin para mas maramdaman nyo. Okay. Ano po, ma'am? Kumusta? Komportable po ba? Oo kuya. Pinalalakad ko pa lang pero ang sarap na sa paa. Ang lambot sa pakiramdam ng talampakan ko. Sigurado mas masarap gamitin to sa pagtakbo. Sigurado po yan, ma'am, kasi bestseller talaga namin yung sapatos na yan eh. Kung may extra nga lang po akong pera, bibili rin po ako ng ganyang design. Ganitong design na pambabae?
Yes po ma'am. Ang ganda po kasi talaga ng kulay kaya lang ganda rin ng presyo. Tama ka dyan. Medyo mahal nga to. Pero kapag binigyan mo nito ang girlfriend mo, sigurado ako na matutuwa siya. Naku ma'am, wala po akong girlfriend. Para po sa kapatid ko sana kung sakaling makakabili ko ng ganyang sapatos. Mahilig kasing tumakbo yun eh. Ah, okay. Akala ko para sa girlfriend mo. Hindi po, wala po talaga akong girlfriend ma'am. Kayo po, may boyfriend na po ba kayo? Ha? Ano yun? Naku, sorry ma'am. Huwag niyo na lang pong sagutin kung ayaw niyo. Hindi rin naman po ako dapat nagtatanong kasi customer namin kayo. Ayos lang kuya. Single din ako kagaya mo. Hindi po halata ma'am. Bakit? Mukha na ba akong may asawa at mga anak? Hala, ma'am, hindi po. Ang ibig ko pong sabihin, hindi po halata na single kayo kasi ang ganda niyo po eh. Alam mo kuya, napaka-bolero mo. Tapos po ka pa ng po sa akin. Mukha namang mas matanda ka sa akin. Customer po kayo kaya gumagalang lang po ako. Huwag mo na nga akong pinupo kasi hindi naman ako may-ari ng department store na to. Ako pala si Dorothy, pero tawagin mo na lang akong Doray. Ikaw ba? Anong name mo kuya? Cyrus. Pero wag mo na akong tawagin Kuya Cyrus kasi baka mas lalong tumanda yung itsura ko eh. Sige Cyrus. Salamat ulit sa pag-assist sa akin ngayon. Wala yun. Kukunin mo na ba yung sapatos? Oo, pero hubarin ko muna para maibalik ko sa kahon. Okay. Assist na rin kita sa pagbabayad sa counter. Tara. Papadudot ng maging independent na ako ay mas nag-focus ako sa sarili ko lalo na pagdating sa karir ko. Kaya naman wala talaga akong oras noon para makipag-date. Nang mga oras na yon ay may mga career goal ako na kailangan kong ma-promote sa trabaho kada isang taon hanggang sa makuha ko na nga ang pinakagusto kong posisyon sa opisina namin. Siyempre hindi lang ang pagiging career woman ko ang dahilan kung bakit wala akong boyfriend. Sa totoo lang kasi naging sobrang pihikan ko pagdating sa mga lalaki. Mataas talaga ang standard ko pagdating sa itsura at career ng gusto kong maging boyfriend. Nang i-assist naman ako ng sales staff na si Cyrus, nakuha niya kaagad ang atensyon ko dahil sa gwapong itsura niya. Matangkad siya, moreno ang kulay ng balat at maganda ang kanyang mga ngipin. Kapag nga siguro nag-audition siya bilang modelo, ay papasa siya dahil sa itsura niya. At yon ang dahilan kung bakit hindi ako nagalit nang i-add niya ako sa Facebook ng gabing yon. Kinuha niya raw ang pangalan ko sa cashier kung saan niya ako in-assist para magbayad ng sapatos na binili ko gamit ang credit card ko. Naging madalas ang pag-uusap namin ni Cyrus hanggang sa pumayag na ako na mag-date kaming dalawa, papadudot. Uy Cyrus, sorry ngayon lang ako nakarating. Okay lang. Hindi naman ako masyado matagal naghintay dito. Pasensya na talaga. Traffic kasi dun sa dinaanan ng taxi na sinakyan ko papunta rito. Traffic talaga ngayon kasi araw ng sweldo. Kaya nga ngayon kita inaya dito sa fast food na to eh kasi kakasweldo ko lang kanina. Parehas pala tayo ng araw ng sweldo. Yun, sakto. So, KKB muna tayo ngayon? Ayos lang. Wala namang problema sa akin kahit mag-KKB tayo. Uy, joke lang, Doray. Baka ma-turn off ka kagad sa akin dahil sa sinabi ko. Bakit naman ako matuturn off sa'yo? Baka kasi isipin mo na seryoso ako dun sa sinabi ko eh. O pwede rin na isipin mo na half-meant yung joke ko. Ako yung nagyaya sa dinner na to kaya lahat ng kakainin ngayong gabi, sagot ko. Okay lang naman talaga sa akin kahit maghati tayo sa gastos ngayon. Pero dahil sinabi mo na sagot mo na lahat, okay, sige. Dadamihan ko na lang ang pagkain na o-orderin ko. Aba, minsan lang yata ako malibre na kumain sa labas kaya susulitin ko na. Sige lang, orderin mo lang lahat ng gusto mo. Malaki naman yung incentive ko eh, kaya malakas ang loob ko manlibre ngayon. Sabi mo yan ha? Oo, kahit magkape pa tayo mamaya pagkatapos ng dinner. Ako rin bahala dun. Aba, hindi pa nga tayo nakaka-order ng dinner, may pakape ka na kagad mamaya. Ganun talaga. Baka hindi na maulit to eh, kaya susulitin ko na. Uy, OA ka mag-isip ha. First date pa nga lang natin, parang ayaw mo nang masundan ulit.
Parang sinabi mo na ikaw ang na-turn off sa akin ngayong gabi. Dahil ba sa late ako? O baka hulas na yung makeup? O dahil hindi mo gusto yung pabango na gamit ko? Huy, Cyrus! Okay ka lang? Ha? Oo naman. Ayos lang ako. Para kasing bigla ka na lang natulala dyan. Sorry. Hindi ko ine-expect na i-consider mo palang date tong dinner natin ngayon. Ano bang dapat itawag dito? Surprise dinner? Kahit may usapan tayong magkikita ngayong gabi? Di ba date naman talagang tawag dito? Pwera na lang kung may ibang babae ka talaga na ine-expect na makakasama ngayong gabi. Wala no. Wala akong ine-expect na iba. Ikaw lang talaga yung gusto ko na makasama ngayon. Sa totoo lang, nagulat talaga ako na pumayag ka na makipagkita sa akin. Tapos akala ko nga, hindi mo ako sisiputin ngayon eh. Sorry na. Na-traffic lang talaga ako. Tsaka bakit naman kita hindi sisiputin? May usapan nga tayo magkikita ngayon. Siyempre kasi baka bigla na lang magbago isip mo. Baka bigla mo na lang ma-realize na hindi yung isang kagaya ko ang dapat na dinedate mo. Anong ibig sabihin na hindi isang kagaya mo? Huwag mong sabihin hindi ka talaga tao. Na alien ka na nagpapanggap lang para makopya ang itsura namin dito sa mundo. Tapos nagkataon na akong una mong gustong biktimahin. Ayoko ng ganyan, sinasabi ko sa'yo. Dumayo ka pa dito sa Pinas? Ang corny ng joke mo, Doray. Ikaw naman kasi, masyado ka seryoso. At saka huwag mo nga minamaliit ang sarili mo. Pumunta ako rito kasi gusto ko na mas makilala natin ang isa't isa. Hindi yung puro trabaho lang ang pinag-uusapan natin sa chat at tawag. Tsaka isa pa, nagugutom na ako. Pwede bang umorder na tayo? Oo naman. Pasensya na kung napahaba yung kwentuhan. Teka, punta na ako sa counter para umorder. Sandali lang ha. Papadudot kagaya ng sinasabi ko. Mataas talaga ang standard ko sa gusto kong maging boyfriend noon. Gusto ko ay bukod sa gwapo na siya ay mapapantayan niya ang social status ko. Gusto ko na sabay kaming nag-grow pagdating sa kanya-kanya naming mga karera. Iyon ang madalas kong ikwento kay Cyrus noon. Yung mga plano ko sa buhay at sa future ko. Sobrang enjoy kasing kausap si Cyrus sa totoo lang. Para bang tinatandaan niya lahat ng sinasabi ko. Tapos makwento rin siyang klase ng tao at magaling magpayo pagdating sa iba't ibang mga bagay. At dahil nga sa lumaki ako sa isang pamilya na may magaan na pamumuhay, minumulat niya ang isipan ko na may isang kagaya niya na hindi pinalad na maging kagaya ko. Ulila na sa mga magulang si Cyrus at may dalawa siyang nakababatang kapatid. High school lang ang natapos niya at hindi na nag-college para makapagtrabaho na kaagad nang matustusan ang pag-aaral ng mga ito. Yung sumunod sa kanya ay nabuntis ng boyfriend nito noong nasa third year college na. Kaya naman hindi nakapagtapos at maagang nakapag-asawa. Noong mga panahon na nagsisimula pa lamang ang pagkakakilala namin sa isa't isa ay nalaman ko na nasa second year college na ang isa pa niyang kapatid na pinag-aaral niya noon. Doon ko nga nalaman ang mabigat na responsibilidad na meron siya. At kahit magkaiba ang estado ng buhay namin ay nasundan pa rin ang pagkikita naming dalawa ni Cyrus ng mga panahong yon. Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot sa kabila ng magkabaliktad naming social status ni Cyrus. Unti-unti ko rin siyang nagustuhan. Ganon pala yon kahit na anong taas ng standard mo pagdating sa gusto mong makarelasyon. Ay magbabago ang lahat ng yon kapag nakilala mo na ang tao na hindi mo inaasahang magpapatibok ng puso mo. Tunog cheesy man pero yun po yung bigla kong naramdaman. Ang sabi ko kasi noon ay gusto ko na mas mataas sa akin ang social status ng next boyfriend ko para mahila-hila niya rin ako na mas tumaas pa. Ayoko na ako yung hihila sa kanya. Pero nag-iba ang pananaw ko na yon mula noong naging kami po ni Cyrus.
Matapos niya akong ligawan ng sinsero, nahulog na ang loob ko sa kanya ng tuluyan. At mula nga noon ay tinulungan ko siya na mas umangat pa. Papadudot ako ang nagsabi noon kay Cyrus na pumasok sa mga training para sa call center. Nung una nga ay ayaw pa niya pero napilit ko rin siya. Hanggang sa sumubok na rin po siyang mag-apply sa mga BPO company at natanggap siya pagkatapos ng ilang beses na pag-a-apply. Nakita ko kung gaano naging masipag at matyaga si Cyrus sa trabaho niya. Mas naging maayos ang communication skills niya. Palagi siya nag-overtime sa trabaho at talaga pati ng trabaho ng mga kasama niya ay sinasalo na rin niya. Nagpakitang gilas siya sa trabaho at bilang boyfriend ko ay yon ang dahilan kaya mas lalo ko pa siyang minahal. 1 taon ang lumipas pagkatapos na makagraduate ng kapatid na pinag-aaral niya ay nagpakasal na kami at nagsama ng masaya bilang mag-asawa, Papa Dudut. Honey, patapos na ang shift ko in 30 minutes. Wala na ako masyadong ginagawa dito. Ikaw ba? Medyo busy pa ako, honey. Di pa ako tapos na i-QC calls ng 5 agent ko. 5 agent? Oo. Absent kasi yung isang quality analyst kaya ako na yung nag-volunteer na mag-QC nito. Ibig sabihin malilate ka na naman ang uwi mamaya sa bahay? Parang ganun na nga, honey. Bakit naman kasi nag-volunteer ka pa na yung audit ang calls ng 5 agent na yan? Nung nagtanong kasi yung supervisor namin kanina kung sino yung may gustong mag-overtime para matapos na yung pag-audit namin this week, walang sumagot eh. Kesa naman magturuan pa kami mga quality analyst sa meeting. Ako na yung nag-volunteer. May mga lakad na raw kasi silang nakaset ngayon kaya hindi sila pwede mag-overtime. Nice! At ikaw lang talaga ang walang nakaset na lakad, ganon. Honey, huwag ka nang mainis sa akin. Hindi naman ako sa'yo naiinis, honey. Kung hindi dyan sa mga kaopisina mo na palagi kang tinatambakan ng trabaho. Aba, hindi naman tama yung ginagawa nila sa'yo. Kapag may absent na o may inahabol kayo na deadline ng audit, sa'yo nila lagi inaasa mga trabaho na kailangan matapos kagad. Alam mo naman na isa ako sa mga pinakabago na promote dito, di ba? Kaya nagpapakitang gilas lang ako. Kahit naman hindi ka pa napopromote, palagi ka nagpapakitang gilas sa mga boss mo. Siyempre, para makita nila na deserving talaga ako sa promotion. Honey, sorry. Kailangan ko nang ibaba tong tawag para makapag-focus na ako ulit dito sa trabaho ko. Pasensya ka na ha. Tumawag ka na lang kapag pauwi ka na, ha? I love you. Okay, sige. Honey, I love you. I love you too. Bye. Doray, kape oh. Para mabawasan yung lalim ng buntong hininga mo. Salamat, Miel. Mukhang kailangan ko talaga ng kape habang naghihintay na matapos ang shift natin. Maaga na naman yata akong makakatulog sa bahay namin. Wala ka bang lakad mamaya? Wala eh. Sayang naman. Kasi maaga tayong makakalabas ng opisina. Tapos wala pa tayong pasok bukas. Kaya nga bala ko talaga sanang yayain na kumain sa labas ang asawa ko. Kaya lang hindi ko na tinuloy. Pareho pa naman sana kaming walang pasok sa trabaho kapag weekend. Bakit naman? Ayun, busy na naman siya sa trabaho niya. Gusto ko na ngang awayin eh. Pero pinigilan ko yung sarili ko kasi ayokong ma-stress ngayong Friday night. Tama yan. Hindi tayo dapat nai-stress sa huling araw ng trabaho natin para masaya ang pasok ng weekend. Pero alam mo, hindi na tama yung ginagawa ng asawa mo. Hindi niya dapat na inuuna yung trabaho kaysa sa relasyon yung dalawa. Palagi ba talaga siyang ganyan? Oo, mula nung ma-promote siya ng ilang beses sa opisina nila, mas dumoble ang pagiging workaholic niya. Naging baliktad na nga yung personality naming dalawa. Dati kasi ako yung go-getter pagdating sa career. Pero ngayon, siya na yung mas doble kung magpakitang gilas sa mga boss niya sa opisina. Palaging maagang pumapasok tapos late na nakakauwi sa bahay namin. Hindi na nga kami masyado nagkakausap kahit magkasama kami sa bahay. Kasi alis siya ng tulog pa ako. Tapos uuwi siya ng tulog na ako. Ay. Kung ako ang asawa mo, hindi ko gagawin yan sa'yo. Aba, ang swerte niya yata na siya ang pinakasalan mo.
Kaya dapat lang nasulitin niya ang bawat oras na pwede kanyang makasama. Late naman siya uuwi mamaya, diba? Oo, gano'n na nga. Sumama ka na lang sa amin ng mga kaopisina natin. Gigimik kami pagkatapos ng shift natin dito sa opisina. Diyan lang naman sa malapit na bar. Pampagpag lang ng stress sa trabaho at pang-welcome na rin sa happy weekend. Ano, game ka? Sige, para naman mapagpag na rin yung stress ko sa workaholic kong asawa. Masaya naman ako nang nagpakasal na kami ni Cyrus Papadudut. Nang mga panahon na yon ay mahal ko na talaga siya lalo na at ipinakita niya sa akin yung determinasyon niyang makasabay sa lifestyle ko. Pero hindi lang siyang nag-a-adjust sa aming dalawa. Siyempre pati ako kasi naniniwala ako na dapat na parehong nag-a-adjust ang dalawang taong magkarelasyon para sa isa't isa. Kung natulungan ko si Cyrus na mas itaas ang pangarap niya para sa sarili niya, natulungan niya rin ako na baguhin ang mga bagay sa sarili ko na hindi naman gaanong kailangan. Tinuruan niya ako kung paano magtipid, kung paano unahin ang mga bagay na kailangan ko kesa sa luho ko. Magplano ng mga gagawin para hindi ako nagagahol sa oras at kung ano pang bagay para mas maging responsable ako sa mga ginagawa ko. Hindi man perpekto ang relasyon namin, Papa Dudut, ay masaya ako na pareho kaming nag-grow. And kaya nga lang, Papa Dudut, parang medyo napasobra yata ang pagiging responsable noon ni Cyrus pagdating sa kanyang trabaho. Nang magpakasal kasi kami ay nagkaroon na ng mas maraming plano ang asawa ko. Ayaw niya raw kasing maranasan ang magiging anak namin, ang bigat ng buhay na naranasan niya noon. Kaya gusto niya na kapag nagkaanak kami, handa na kami emotionally, mentally at financially. Kaya talaga namang sinipagan niya sa kanyang pagtatrabaho at ilang promotion na rin ang natanggap niya. Doon na siya nagsimulang magkulang ng oras para sa akin. Doon na rin ako nagsimulang maghanap ng oras na nakita ko sa ibang tao, kay Miel. Hanggang sa nagkaroon kami ng bawal na relasyon na humantong sa desisyon ko na makipaghiwalay na sa asawa kong si Cyrus Papadudut. Nakauwi na ako. Ito, kakapasok ko lang ng garahe namin. Mabuti naman at hindi ka masyadong na-traffic. Sabi ko naman kasi sa'yo kanina, ihahatid na kita eh. Hindi pwede, ano ka ba? Baka magtaka yung mga kapitbahay namin na may naghahatid sa akin na nakakotse dito sa bahay. Ang dami pa namang chismosa dito sa amin. At alam nila na palaging tricycle lang sinasakyan ko pa uwi. Okay, sige. Ikaw ang masusunod. Ay, magkasama tayo ng 2 oras kanina sa apartel pero namimiss na kaagad kita. Ako rin naman, namimiss na kita. Kailan ba kita makakasama ng mas matagal, babe? Sabi ko naman sa'yo, 'di ba? Malapit nang mangyari yun. Makikipaghiwalay na talaga ako kay Cyrus para mas marami na tayong oras sa isa't isa. Yan talagang hinihintay ko na mangyari. Yung maging akin ka na talaga at wala na akong ibang kahati. Mangyayari din yan, babe. Konting tiis na lang. Papasok na pala ako sa loob ng bahay. Ibababa ko na tong tawag. I love you, babe. I love you too. Bye. Saan ko ba nilagay dito sa bag yung susi ko? Bakit hindi ko mahanap sa mga bulsa? Ah, eto. Nandito lang pala. Teka, hindi pala nakalak tong pinto. Ang aga namang nakauwi ni Cyrus. Ano namang naisipan niya at parang nagluluto siya sa kusina? Mapuntahan na nga. Honey? Oh, honey. Grabe, hindi kita na malayang pumasok. Sobrang abala ko rito. Nakauwi ka na pala.
Hindi ka ba na traffic? Hindi naman. Sakto rin yung uwi mo kasi matatapos na tong niluluto ko. Paborito mo to, tinola. Kumusta pala yung overtime nyo? Anong overtime? Di ba sabi mo kanina may 2 oras kayo na overtime sa opisina? Oo. May overtime nga kami kanina. Ayun, okay naman. Natapos naman namin yung mga kailangan naming tapusin na trabaho. Kanina ka pa ba nakauwi? Medyo maaga rin kasi natapos yung shift ko kanina. Hindi na kita tinawagan kasi baka maabala ko pa yung overtime mo. Bago umuwi, dumaan muna ako sa grocery para bumili ng iluluto ko para sa dinner natin ngayon. Naisip ko kasi na matagal-tagal na rin pala kita hindi na ipagluluto kaya eto, pinagluto kita ng paborito mong tinola. Halika, dali. Tikman mo pala muna tong sabaw. Tingnan mo kung okay na sa panlasa mo yung timpla. Sige. Sandali. Sasantok ako ng konting sabaw. Teka, hipang ko muna. Mainit eh. Ayan. Tikman mo na. Okay na ba yung lasa? O matabang pa? Okay na, honey. Masarap na. Hindi mo na kailangan dagdagan ng kahit na anong pampalasa yan. Okay, papatayin ko na tong apoy ng kalan. Nakakamiss din palang magluto. Kanina kasi habang hinihiwa ko yung sayote na pansahog ko dito, naisip ko na yun nga, ang tagal na kitang hindi na ipagluluto. Kaya nga napapangiti ako kanina habang hinihintay ko na maluto tong tinola. Bigla ko kasing naalala yung unang beses na ipinagluto kita nito. Sobrang alat nun kasi naparami yung lagay ko ng asin. Pero kinain mo pa rin kasi nga ayaw mong masayang yung effort ko. Nung maalala ko yun, bigla ako na-guilty kasi na-realize ko na wala na pala ako masyadong oras para sa hani ko. Masyado ko nang binuhos yung buhay ko sa pagtatrabaho. Cyrus, may gusto sana akong sabihin. Actually ako rin, Doray. May gusto sana akong sabihin sa'yo. Pwede bang mauna na ako? Sige, mauna ka na. 2 months ago kasi, nagkaroon kami ng annual physical check-up para sa opisina. Pagkatapos nun, nag-request pa sila ng iba pang mga test. Doray, lumabas na yung resulta ng mga test nung isang araw. At ang sabi nila sa akin, may colon cancer daw ako. Colon cancer? Oo. May colon cancer daw ako. Stage 3 na, Doray. Papadudot mula noong huling promotion ni Cyrus sa trabaho niya, mas naging busy talaga siya at madalas na malalim na ang gabi kung umuwi sa bahay namin. Nagpapakitang gilas daw kasi siya sa mga boss niya. Sa kapanay din ang overtime niya para sa sasakyan na gusto naming bilhin. Gusto niya na magkaroon kami ng sariling sasakyan. Mahilig kasi kaming umakyat noon sa bundok at mag-camping. Gusto namin ng sasakyan na pwedeng pampamilya at panggala. At pagkatapos ay paplanuhin na namin ang pagkakaroon ng anak kapag may sasakyan na kami para kapag nagbuntis daw ako, hindi na ako mahihirapan na mag-commute pagpasok sa trabaho. Pero dahil masyado siyang nakafocus sa goal niya ay nawala na ang focus niya sa akin bilang asawa niya. Kaya hindi niyo naman siguro ako masisisi kung makita ko sa ibang tao ang oras na hindi maibigay sa akin ni Cyrus. Sa ilang taon na puro trabaho ang inatupag niya ay naging masaya naman ako sa tago at maling relasyon namin ni Miel na umabot din ng halos 1 taon. Kaya dumating ako sa punto na handa ko ng bitawan ang asawa ko para sa kabit ko. Pero hindi pala ganun kadaling gawin yon, lalo na nang sabihin sa akin ni Cyrus ang tungkol sa pagkakasakit niya. Wala na akong ibang nagawa at nasabi ng mga oras na yon kung hindi ang yakapin siya at umiyak. Hindi ko na naituloy ang pagtatapat ko sa kanya ng tungkol kay Miel at plano ko na pakikipaghiwalay.
Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot nung una ay hindi ko alam kung napabuti ba ang pag-motivate ko kay Cyrus para pagsumikapan niya na maging maayos ang sarili niya at ang plano para sa pagbuo namin ng pamilya. Kasi parang napasobra naman siya sa pagsusumikap noon. At si Miel ang madalas na naging kasama at kausap ko tungkol sa isyu ko sa relasyon namin ng asawa kong si Cyrus. Hindi ko po intensyon na lokohin ang asawa ko o sirain ang relasyon namin. Nakita ko na lamang ang sarili ko na nagkakagusto sa katrabaho ko. Nahulog ako kay Miel na naging sandalan ko sa mga oras na down ako pero wala si Cyrus sa tabi ko. Siya ang palaging nagbibigay ng lakas sa akin. Kaya naman nang umamin si Miel na gusto niya ako ay kaagad kaming nagkaroon ng relasyon. Dahil mas nabuhos na ang oras at atensyon ko sa kanya. Pakiramdam ko noon ay mas mahal ko na nga siya. Kaya nga nag-decide akong hiwalayan na ang asawa ko. Pero nang malaman ko ang sakit ni Cyrus kahit mahirap at mabigat para sa akin ay si Miel ang binitawan ko. Yan? Puluhan ng mga jeep na dumadaan dito. Hindi tuloy ako makasakay. Ay. Doray, Miel? Anong ginagawa mo rito sa waiting shed? gusto kasi kitang makausap kaya sinundan kita mula nung makalabas ka sa opisina. Kanina pa ako dun sa may sakayan ng bus. Pero ngayon lang ako lumapit kasi alam ko na iiwasan mo lang ako. Dahil wala na rin naman tayong dapat na pag-usapan. Meron, Doray. Yung tungkol sa ating dalawa. Sige na, doon na lang ako sa kabila sasakay. Maiwan na kita. Doray, saglit lang. Huwag mo naman akong talikuran. Mel, bitawan mo nga ang kamay ko. Ano ba? Sorry, ikaw kasi. Tatalikuran mo na naman ako. Iiwasan mo na naman na kausapin ako. Kasi nga wala na tayong dapat na pag-usapan. Sinabi ko na sa'yo nung nakaraang linggo na tapos na tayong dalawa. Kung ano man yung naging relasyon natin, kalimutan na lang natin yun. Akala ko ba mahal mo ako? Yun din ang akala ko pero nagkamali ako. At narealize ko na mali ang lahat sa ating dalawa. Mali lang tayo ng panahon. Pero hindi mali yung nararamdaman natin para sa isa't isa dahil sigurado ako na totoo yun. Alam ko at sigurado ako na mahal mo ako, Doray. Kung mahal kita, hindi ako makikipaghiwalay sa'yo. Doray, alam ko na kaya ka lang nakipaghiwalay sa akin kasi may sakit ang asawa mo. Nalaman ko yun sa ibang katrabaho natin. At alam ko na nagigilty ka lang dahil sa kalagayan niya ngayon. Hindi totoo yan. Hindi lang yun ang dahilan. Ano pa? Ano pa ang dahilan, Doray? Sabihin mo sa akin. Mahal ko si Cyrus. Hindi. Hindi pagmamahal yung nararamdaman mo sa kanya. Alam mo kung ano? Awa. Awa lang yung nararamdaman mo para sa asawa mo. Hindi totoo yan. Talaga ba? Kaya ba bigla ka na lang nakipaghiwalay sa akin kahit ang sabi mo noon, si Cyrus dapat ang hihiwalayan mo? Sinabi mo rin na ako na ang mahal mo at hindi ang asawa mo. Dahil yun nga ang akala ko pero nagkamali ako, Miel. Nagkamali ako na nakipagrelasyon ako sa'yo at niloko ko si Cyrus. At ngayon gusto ko nang itama ang lahat. Gusto ko nang itama ang maling nagawa ko sa relasyon naming dalawa. Gusto ko nang itama ang lahat ng mali sa buhay ko. At isa ako sa mga pagkakamaling nagawa mo sa buhay, ganun ba? Pagkakamali lang talagang tingin mo sa naging relasyon nating dalawa? Ano, Doray? Bakit hindi ka nakasagot? Minahal mo ba talaga ako? O ginawa mo lang akong pampalipas oras mo? Ano? Sumagot ka! Hindi ko alam! Basta ang sigurado lang ako ngayon, mahal ko si Cyrus. Mahal ko ang asawa ko. At ayoko masira ang relasyon naming dalawa ng dahil sa'yo. Ayoko malaman niyang tungkol sa atin. Ayoko masaktan ang asawa ko kapag nalaman niyang niloko ko siya. Paano naman ako? Paano naman yung nararamdaman ko? Ganun na lang yun? Basta mo na lang itatapon ang lahat ng meron tayo? Sorry pero yun naman talaga ang dapat gawin. Dapat na nating itama ang mga ginawa natin bago pa mahuli ang lahat.
Dapat na nating kalimutan kung ano man ang naging relasyon natin. Mahal kita. Mahal kita, Doray. Sorry, pero mahal ko si Cyrus. Mahal ko ang asawa ko, Miel. Papa Dudut, hindi madali sa akin ang tapusin ang maling relasyon namin ni Miel. Pero alam ko na yun ang tama at dapat kong gawin. Kasi nang malaman ko ang tungkol sa sakit ni Cyrus ay sobrang na-guilty ako kasi pakiramdam ko siyang sumalo ng karma para sa kasalanang nagawa ko bilang babae na may asawa na. Sinisi ko talaga ang sarili ko sa mga nangyari sa kanya, Papa Dudut. Inisip ko noon na kung hindi dahil sa akin, hindi magkakasakit ang asawa ko. Kaya kahit na anong pilit ni Miel, na ipagpatuloy pa ang relasyon namin ay tuluyan ko na yung pinutol, Papa Dudut. Mabilis na umakyat ang stage 4 colon cancer ni Cyrus. Mabilis din siyang nanghina. Pero hindi ako napagod na samahan siya sa lahat ng check-up at therapy niya. Madalas nga ay nagli-leave pa ako sa trabaho para masamahan ang asawa ko. At nang maubos ang leave credit ko ay hinayaan ko na lamang na masira ang attendance ko sa trabaho kesa mag-isa si Cyrus na pumunta sa ospital. Sinasabihan naman ako ng asawa ko na hindi ko na siya kailangan pa nasamahan. Pero nagpupumilit pa rin ako dahil gusto kong makabawi sa kanya kahit sa ganong klase ng paraan lamang. Ayaw niya rin kasi na magpa-confine kaya pagkatapos ng therapy ay umuwi din kami sa bahay. Gusto ko na alagaan siya hanggat kaya ko at kaya pa ng oras na makasama ko siya, Papa Dudut. Busog na ako, honey. Sigurado ka? Oo, Hindi mo pa nakakalahati itong niluto kong sopas para sa'yo. busog na talaga ako. Pwede ko pa naman kainin yan mamaya, di ba? Siyempre naman. Itatabi ko na lang muna sa ref para hindi masira ka agad. Mainit pa naman ang panahon ngayon kaya mabilis mapanis sa mga pagkain kapag napabayaan. Sandali lang at tira-ref ko na tong sopas. Honey, pwede bang mamaya mo na ilagay sa ref yan? Diyan na lang muna sa ibabaw ng lamesa. May gusto rin kasi ako ibigay sa'yo eh. Ilalagay ko na lang muna sa lamesa tong sopas. Ano ba yung gusto mong ibigay sa akin? Naalala mo ba yung sasakyan na plano natin bilihin next year? Oo naman. Yung sasakyan na pwede nating gamitin para sa camping at pamamasyal natin. Yun nga. Hindi lang kaagad natin nabili kasi nagkasakit ako. Ang dami nating plano na hindi natuloy dahil sa sakit ko. Namimiss ko na rin umakyat ng bundok kasama ka. Ako rin. Pero huwag kang mag-alala. Sa oras na gumaling ka, yun ang unang-una na gagawin natin. Pupuntahan natin lahat ng lugar dito sa Pilipinas kung saan tayo pwedeng mag-camping. Pagkatapos, sa ibang bansa naman, hanggang sa malibot natin ang buong mundo. Ang saya naman nun. Masaya talaga kasi kasama ko yung nag-iisang lalaki na mahal ko. Honey, ibibigay ko na yung regalo ko sa'yo. Nandyan sa drawer sa kanan mo. Sige, kukunin ko lang. Itong maliit na kahon ba? Oo, yan nga. Sana magustuhan mo. Buksan mo na. Honey, susi ng sasakyan to ah. Yan yung parehong model ng sasakyan na gusto nating bilhin. Binenta sa akin ng katrabaho ko sa mas murang presyo. Kaya hindi na ako nahirapan na bayaran yan kasi matagal ko rin na pag-ipunan. Happy anniversary, honey. Oh, bakit ka umiiyak? Ikaw kasi, honey. Hindi mo ba nagustuhan yung regalo ko sa'yo? Nagustuhan, syempre.
Nagulat lang ako kasi sa susunod na buwan pa naman ang wedding anniversary natin. In-advance ko na kasi hindi ako sigurado kung aabot pa ako sa wedding anniversary natin eh. Honey, ano ba yung sinasabi mo? Siyempre kasama pa kita nun. Matagal pa tayong magkakasama. Salamat, honey. Salamat sa regalo mo sa akin. Ako yung dapat na magpasalamat sa'yo kasi inalagaan mo ko. Asawa kita kaya responsibilidad ko na alagaan ka. Hindi lang naman dahil doon. Salamat kasi minahal mo ako sa kabila ng lahat ng pagkukulang ko sa'yo. Salamat kasi nandyan ka pa rin para sa akin. Hindi mo ko iniwan. Cyrus, sorry. Bakit ka nagsasorry? Sorry kasi nagkamali ako. Nagkasala ako sa relasyon nating dalawa at natukso ako na... Alam ko. Alam mo? Oo. Alam ko. Alam ko na lahat bago ko pa malaman yung tungkol sa sakit ko. Paano? Paano mo nalaman? May isang beses kasi noon na pinlano kong sorpresahin ka kaya pumunta ako sa opisina nyo. Susunduin sana kita. Hindi ko pinagpaalam sa'yo kasi nga gusto ko na masorpresa ka. Doon ko nakita na magkasama kayo nung katrabaho mong si Miel. Nakita ko na sabay kayong sumakay sa kotse niya. Kahit na ang sabi mo sa akin noon, hindi ka makakapag-out ng maaga kasi may overtime kayo sa trabaho. Bakit hindi mo sinabi sa akin? Kasi ayokong makipaghiwalay ka sa akin, Doray. Ayokong mawala ka sa buhay ko. Lalo na nung nalaman ko yung tungkol sa sakit ko. Mas kailangan kita sa tabi ko eh. Kaya Doray, sorry. Sorry kung napilitan ka na magstay sa akin kahit na hindi mo na ako mahal. Mali ka, Cyrus. Kasi ikaw talaga ang mahal ko. Ikaw pa rin. Oo, nagkamali ako. Natukso ako at nakipagrelasyon kay Miel pero sa huli, na-realize ko na isa lang ang mahal ko at ikaw lang yun. Ikaw lang, Cyrus. Sorry. Sorry kung niloko kita noon. Sorry kung nagkamali ako. Kalimutan mo na yun, Doray. Dahil matagal na kitang napatawad. At sobrang nagpapasalamat ako sa iyo na ako pa rin ang pinili mo. Na sa akin ka pa rin sumama kahit na alam kong hirap ka na. Hindi ako nahihirapan. Ikaw ang pinili ko kasi ikaw ang mahal ko. Ikaw lang ang paulit-ulit kong pipiliin at mamahalin, Cyrus. Ikaw lang. Papadudot nang makipaghiwalay ako noon kay Miel. Hindi siya pumayag at ilang beses pa akong kinausap para lamang bawiin ko ang pakikipaghiwalay ko sa kanya. Umiyak siya noon, lumuhod sa harapan ko habang pilit na nakikiusap na huwag kong tapusin ang relasyon naming dalawa. Naiyak na rin ako noon kasi kahit papaano ay napamahal na rin naman siya sa akin. Pero buo na ang loob ko na tapusin na ang namamagitan sa aming dalawa. Buo na ang desisyon ko na ayusin ang lahat sa amin ng asawa kong si Cyrus. Babawi ako sa kanya sa abot ng makakaya ko. At yun nga ang ginawa ko, Papa Dudut, inalagaan ko si Cyrus sa lahat ng paraan na alam ko at pinaramdam ko sa kanya ang pagmamahal ko na para sa kanya. Mabuti na lamang at hindi kami masyadong nahirapan sa gastos. Kasi sinagot ng health insurance na pinagtatrabahuhan niya ang mahigit sa kalahati ng naging hospital bill namin. Kaya kahit nakailang absent ako sa opisina ay okay lang. Basta kasama ko ang asawa ko. Basta nasa tabi niya at nararamdaman niya ang pagmamahal ko.
Papadudod sa paglipas ng mga linggo, mas lalo lang nang hina si Cyrus. Nung una nga akala ko ay gagaling na siya kasi sabi ng doktor ay maganda raw ang response ng katawan niya sa mga therapy at gamutan na ginagawa sa kanya. Pero hindi nagtagal ay nanghina na siya lalo at hindi na bumalik pa ang dating lakas niya. At nang magkausap kami isang buwan bago ang aming wedding anniversary ay hindi ako makapaniwala sa regalong ibinigay niya sa akin. Nag-effort pa talaga siya na bigyan ako ng regalo kahit na nahihirapan na siya sa sakit niya. Pero mas hindi ako makapaniwala na alam na niya ang lahat ng tungkol sa amin ni Miel. Grabe ang bigat na nararamdaman ko noon, Papa Dudut. Para bang gusto ko nang lamunin ako ng lupa dahil sa bigat sa dibdib ko. Matagal na palang alam ni Cyrus ang tungkol sa amin ni Miel, pero kahit kailan ay hindi ako nakarinig ng kahit na anong panunumbat mula sa kanya. Wala siyang ibang pinaramdam sa akin kung hindi ang puro na pagmamahalang dahil takot siya na makipaghiwalay ako sa kanya. Ayaw niyang mawala ako sa kanya kahit na nakagawa ako ng kasalanan sa relasyon naming dalawa. Kaya naman paulit-ulit akong humingi ng tawad sa kanya, pero ang sinasabi lang niya sa akin ay ang nagpapasalamat siya sa pag-aalaga ko sa kanya at mahal na mahal niya ako. Palagi ako nagdarasal noon na sana'y pagalingin ng Diyos ang asawa ko. Na kapag gumaling na si Cyrus ay babawi ako sa kanya at mas mamahalin ko pa siya. Wala akong ibang gagawin kung hindi ang iparamdam sa kanya kung gaano ko kaswerte na siya ang asawa ko. Pero kahit na ano at ilang dasal pa ang ginawa ko noon ay hindi na rin kinaya ng katawan ni Cyrus at iniwanan niya ako. Pero bago siya mawala ay sinabi niya sa akin na huwag kong sisisihin ang sarili ko sa mga nangyari sa kanya. Kilala niya raw ako at alam niya ang iniisip ko na siyang sumalo sa karma sa kasalanang ginawa ko. Alisin ko raw yon sa isipan ko at palaging tandaan na ako ang pinakamagandang nangyari sa buhay niya. Doon ko nga na-realize, Papa Dudut, kung gaano ako kamahal ng asawa ko. At doon ko rin mas naramdaman na siya talaga ang mahal ko. Kung ano man ang naging maling relasyon namin ni Miel, pwedeng panandalian at palipas oras lamang yon. Dahil sa huli si Cyrus pa rin ang pipiliin ko na makasama. Ilang taon na rin ang nakalipas mula nang iwan niya ako, pero eto ako ngayon. Naiiyak pa rin habang sinusulat ko itong kwento naming dalawa. Pero ngayon ay pinipilit ko na sa tuwing maaalala ko siya, yung masasayang oras na magkasama kami ang nakikita ko lamang sa isipan ko. Papa Dudut, dito ko na rin po tinatapos ang sulat ko at mabuhay ang Barangay LS 97.1 at ang Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Doray. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love stories. May mga tao na kinakasabikan tayong makitang muli. Gaano man katagal o kaiksi ang panahon na nagkahiwalay. Subalit may mga tao na nanaisin mo nang hindi na namang makita kahit na sobrang tagal nyo nang hindi nagkasama. Ikaw kabarangay, sino ang taong gusto mo at ayaw mo nang makita? Dear Papa Dudut, kumusta po kayo at ang mga tagapakinig ng Barangay Love Stories? Nais ko pong ibahagi ang kwento ko at sana ay kapulutan din po ng aral. Ako po si Milet, 39 years old na sa kasalukuyan at nangyari ang kwento ko noong 25 years old pa lamang ako. 14 na taon nang nakakalipas.
Matagal na po ang kwento ko pero gusto ko rin po sanang maibahagi. Noong pong panahon na yon ay mahilig po akong mag-buy and sell. Kahit maliit po ang kikitain ko ay tinutuloy ko pa rin dahil gusto ko naman po talagang gawin yon. Hilig ko na rin po kasi. Para sa akin ay tiyaga lang at lalaki din ang negosyo ko at balang araw ay kikita din ng malaki. May nanligaw po sa akin noong 23 years old ako. Siya po si Homer. Empleyado naman po siya ng isang malaking kumpanya noong panahon na yon. Mabait po si Homer kaya nahulog din ang loob ko sa kanya at naging magkarelasyon kami. Makalipas naman ang isang taon ay nagpakasal kaming dalawa. Noong po nanligaw siya sa akin ay inisip ko na hindi pa ako handa. Pero doon po talaga nauwi ang lahat, Papa Dudut. Naging maganda naman po ang relasyon namin. Masaya kami at walang oras na sinayang para maiparamdam namin sa isa't isa ang pagmamahal namin. Pero hayaan niyo munang simulan ko ang lahat sa pagkakakilala namin para mas makilala niyo pa kami ni Homer. Nagawi po ako sa opisina nila dahil sa imbitasyon ng isang katrabaho niya. Dahil nga po sa negosyo kong buy and sell at doon na kami unang nagkakilala. Hindi ko pa kabisado ang opisina nila kaya medyo kinakapa ko pa kung saan ang kinakaroonan ng pakay kong tao nang bigla kong lapitan ni Homer, Papa Dudut. Hello, Ha? Hi. may paglilingkod ba ako sa'yo? Ha? Bakit parang gulat na gulat ka? Kasi naman sa bihis mo parang ikaw ang may-ari nitong kumpanya kaya nakakahiyang sa'yo ako magtanong. Bakit naman nakakahiya? Ibig mong sabihin, ikaw nga ang may-ari nitong kumpanya? Hindi. Ikaw niloloko mo ko. Hindi ah. Hindi kita lolokohin. Seryoso ako sa'yo. Okay. Teka, ano? Anong sabi mo? Sabi ko anong maipaglilingkod ko sa'yo. Hinahanap ko kasi si Mr. De La Paz. Nasa meeting pa siya. Ganun ba? Okay lang, maaga lang talaga ako dumating sa usapan namin. Mabuti pa, doon na muna tayo sa kantin. Magkape tayo. Nako, mura lang ba mga tinda dito? Kasi ang laki ng opisina parang mamahalin ng mga tinda sa kantin. Mura lang, tsaka sagot ko naman eh. Ano? Wag na, nakakahiya. Ayos lang, total magkakape din naman ako. Hindi pa nga tayo magkakilala, ililibre mo na ako. Ay, oo nga pala. Sorry, nawala sa isip ko. Kasi naman, na-mesmerize ako sa ganda mo eh. Palabiro ka pala talaga. Nako, totoo no? By the way, ako si Homer. Ako naman si Milet. O ayan, magkakilala na tayo. Kaya pwede na kitang ilibre. Ikaw talaga, sige na nga. Baka isipin mo suplada ako pag tumanggi ako eh. Yan! Tara na! Saan ba? Dito, tara. Ang laki nitong opisina, no? Oo, nung bago nga ako dito, naliligaw pa ako eh. Ilang taon ka na dito? 5 taon na. Intern lang ako dati tapos inabsorb na ako ng opisina. Nako, magaling ka siguro. Sakto lang. Humble ka pa. Teka nga pala, ano bang kailangan mo kay Mr. De La Paz? Baka magalit yun pag nakitang magkasama tayo. Nako, bakit naman siya magagalit? Hindi ba siya nanliligaw sa'yo? Si Mr. De La Paz? Hindi customer ko siya. May binibenta kasi akong alahas. Okay. Good. Bakit? Tsaka na, baka isipin mo hambog ako eh. Bakit naman? Kasi kung sasabihin ko na crush kita, baka mahambugan ka sa akin. Kaya itatago ko na lang muna. Sinabi mo na eh. Nasabi ko ba? Oo no, nakakainis ka. So anong sagot? Sagot? Sa tanong ko, Wala ka namang tinatanong kung pwede ba akong manligaw? Ikaw pala biro ka talaga. Seryoso nga, Grabe, ang bilis naman. manliligaw pa lang naman eh. Nako, mas mabuting kilalanin na muna natin ang isa't isa. Malay mo ba kung masama ang ugali ko? Mukhang hindi naman. Paano ka naman nakakasiguro? Ramdam ko.
Gaya ng tindi ng nararamdaman ko sa'yo. Ayan, dinadaan mo na naman ako sa bilis Huwag ka mapipikon ha. Handa ako maghintay. Basta papayagan mo lang ako naman ligaw. Paano kung may asawa na ako? Ha? May asawa ka na? Wala. Papadudot, nakipagkwentuhan lamang ako kay Homer noong araw na yon kasi nakakahiya naman na hindi ko siya pansinin o iwasan ko siya dahil wala naman siyang ginagawa sa akin. Makulit si Homer pero hindi yung kulit na nakakaasar. Palabiro siya kaya ako naman na mababaw ang tawa ay walang pinalampas sa mga jokes niya. May paraan si Homer kung papaano niya makukuha ang sagot sa mga tanong niya. Ewan nga kung magaling ba talaga siya o mahina lamang ako, kaya kada tanong niya ay sinasagot ko na kaagad. Hindi doon natapos sa mga usapan namin ni Homer, Papa Dudut, dahil tinanong niya kaagad kung pwede daw ba siyang dumalaw sa amin. Ako naman kahit nagdadalawang isip ay napa-oo. Sa kanya tinanong kung saan ako nakatira. Late ko na naisip na naisahan niya ako kasi dapat tinanong niya muna kung saan ako nakatira bago siya nagtanong kung pwede ba siyang dumalaw. Pero hinayaan ko na lamang kasi masigasig talaga si Homer. Habang tumatagal ay mas nararamdaman ko naman na totoo siyang tao. Hindi siya manloloko dahil lahat ng sinabi niya ay tinupad niya, Papa Dudut. Masaya ako sa tuwing kasama ko siya. Ilang buwan din ang lumipas at walang nagbago kay Homer. Hanggang isang araw, nangyayain niya akong lumabas, Papa Dudut. Kain ka lang ha. Sobra ka na. Ha? Bakit? Kasi pinapataba mo na yata ako Hindi ka naman tabain. Kasi sa tagal na nating lumalabas, hindi ka naman nagbabago. Talaga ba? Oo, parang ako. Hindi magbabago. Ayan ka na naman sa mga pagka-cheesy mo Totoo naman ang sinasabi ko Oo na nga. Hindi ka ba naniniwala sa akin? Uy, wag kang ganyan. Mabuti na yung sigurado. Kasi baka iniisip mo pala, niloloko lang kita. Grabe ka, hindi naman. Ibig sabihin naniniwala ka sa akin? Ha? Oo. Ano? Oo. Hindi kita madinig. Nakakainis ka, oo nga. Uy, napipikon. Hindi kaya ako pikon. Hindi nga. Hindi nga. We. Nakakapikon ka naman Okay, Tam. Napipikon ka sa akin Ngayon lang. Sorry na. Uy, hindi ako galit Ewan kahit makulit ka, hindi ako nagagalit sa'yo. Bakit? Ewan ko nga. Imposible. Anong imposible? Imposibleng hindi mo alam. Ang alin? Kung bakit hindi ka naiinis sa akin. Nagugulahan na ako sa pinag-uusapan natin. Sorry. Sana huwag ka magagalit sa akin. Hindi mabait ka naman Uy, salamat. Uy, baka lumaki ang ulo mo Siyempre, basta galing sa'yo, alam kong totoo. Nako, parang alam ko nang idudugtong mo dyan. Ano? Na kasing totoo ka ng pagmamahal mo sa akin. Predictable na ba ako? Hindi naman, may pattern lang. Ha? Hindi tayo matutunawan sa pagkain ito Sinasabayan kasi natin ng tawa. Oo nga. Sige, kain ka pa. May gusto ka pa bang iba? Ayan ka na naman Sapat na tong in-order mo. Sapat na din na makita lang kita. Sabi ko na nga ba Pero seryoso, matagal na din naman tayong lumalabas. Nag-uusap. Matagal na ako naliligaw. Kailan mo ba ako sasagutin? Ha? Alam mo naman na seryoso ako sa'yo. Alam mo na din kung gaano kita kamahal. Sana sagutin mo na ako. Pero... Pero ano? Kasi ano? ano? Anong ano? Oo. Anong oo? Oo na nga. Ano? Talaga? Sinasagot mo na ako? Papa Dudut, nahiya
ako bigla kasi napasigaw si Homer nang sagutin ko siya. Pero sa totoo lang, sa loob-loob ko ay pareho lang kami ng nararamdaman. Masayang masaya din ako nang sagutin ko siya. Mahal ko na talaga si Homer at wala akong duda doon. Matapos ang araw na yon, kung dati ay magkasabay lamang kaming maglakad. Nang mga sumunod na pagkikita namin, ay hinahawakan na niya ang kamay ko habang naglalakad. Hindi na ako naiilang kasi sinagot ko na naman siya, Papa Dudut. Pero matapos ko siyang sagutin ay umakyat na ang level ng mga tanong ni Homer. Sa totoo lang ay hindi na nga tanong kundi pagyayaya na. Gusto na ni Homer na magpakasal kami. Gusto na niya na magsama na kami, Papa Dudut. Sa pagkakataon na yon, kahit na sobrang mahal na mahal ko na siya, ay sinabihan ko siya na pag-isipan ng mabuti ang bagay na yon at huwag kaming magpadalos-dalos. Medyo nalungkot siya pero hindi naman siya nagalit. Masaya pa din kami noong buong araw na yon. Nakapamasyal, nakakain at nakapagkwentuhan. Pero hindi ko akalain noong gabi na yon ay may iba palang iniisip si Homer. Hindi ko napansin pero ipinasok pala niya ang kotse niya sa loob ng isang motel. Nasa loob na kami ng motel nang mapansin ko, una ay nagulat ako. Natakot at saka nakaramdam ng galit. Papa Dudut, nasampal ko si Homer at saka ako dali-daling lumabas ng kotse niya at naglakad papalabas sa lugar na yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi ko akalain na ipapasok niya ako sa lugar na yon nang hindi man lamang ako tinatanong. Papa Dudut, kahit mahal na mahal ko siya ay nakakagalit na parang wala siyang respeto sa akin. Hindi porke sinagot ko siya ay kasama na yon sa pag-oo ko sa kanya, Papa Dudut. Siguro'y sobrang nagulat din siya sa sampal ko kasi noong lumabas ako ay ang tagal niya bago humabol sa akin. Siguro'y napahiya din siya sa ginawa niya. Papa Dudut, nagmakaawa si Homer noon at humingi ng tawad. Hindi ako kumikibo at wala naman akong ginagawa o sinasabi pero siguro sobrang guilty niya ay napaiyak siya habang humihingi ng tawad. Ramdam ko ang pagiging sincero niya sa paghingi ng tawad kaya dahil na rin siguro sa pagmamahal ko sa kanya ay pinatawad ko siya, Papa Dudut. Bumalik kami sa kotse at umalis sa lugar na yon. Hindi pa din tumigil si Homer sa paghingi ng tawad at nagmamakaawa na huwag akong magalit sa kanya. Para matapos na ay sinabi ko ang laman ng dibdib ko. Sinabi ko ang galit ko at saka ko sinundan ang pagsasabi na hindi namin dapat gawin ang bagay na yon hanggang sa hindi kami nakakasal. Sumang-ayon naman si Homer habang humihingi pa rin ng tawad sa akin, Papa Dudut. Sorry, Milet. Patawarin mo ako. Mahal na mahal kita. Ano bang pumasok sa utak mo? Hindi ko alam. Patawarin mo ako. Nawawalan ka na ba ng respeto sa akin? Hindi. Hindi mangyayari yun. Naisip mo ba na mangyayari to nung inisip mong ipasok ako sa lugar na yon? Hindi ako nag-iisip. Patawad. Nag-uusap naman tayo. Mas maiintindihan ko pa kung tinanong mo eh. Kaso yung basta mo na lang ako dinala doon? Hindi na mauulit. Hindi na talaga. Kasi kung uulitin mo pa ang ganon, siguro maglayo na lang tayo. Wag naman, Milet. Kakalimutan ko ang gabing to ah. Buburahin ko siya sa isip ko. Salamat, Milet. Pero kung maulit ito, kung may magawa ka pang tulad nito, magkalimutan na tayo. Pinapangako ko. Hindi na mauulit kahit kailan. Sinabihan na kita na hindi natin pwedeng gawin ang mga bagay na yun hanggang hindi tayo kasal. Oo. Ano bang mga plano mo? Sabihin mo na para alam ko kung saan ako lulugar. Hindi na kita pipilitin sa mga ayaw mo. Hihintayin ko na lang kung anong desisyon mo. Nakakausap mo naman ako kaya sabihin mo na lang ang mga nasa isip mo para mapag-usapan natin. Mas maganda yung nag-uusap kaysa naghuhulaan. Oo. O bakit ang tipid mo magsalita?
Nahihiya ako sa ginawa ko. Madali lang kalimutan ng pagkakamali basta wag nang uulitin. Hindi na talaga. Kung ganyan ka magsalita, mas maaalala ko pa yung pangit na nangyari. Anong gagawin ko? Nakahingi ka na ng tawad. Nangako ka nang hindi na uulitin yon. Kaya ibalik mo na yung dating ikaw. Para mawala na yung tensyon na nangyari. Hindi ko alam kung paano bumawi. Ako na nga nagsasabi, kalimutan mo na at wag nang ulitin. Kaya bumalik na tayo sa dati. Oo, Anong oo? salamat. Hindi yan ang gusto kong marinig. Yung palabirong ikaw ang gusto kong makausap ngayon. Mahal kita, Milet. Yan ang biro mo? Hindi biro yun. Gusto ko lang sabihin. Alam ko naman na mahal mo ko kaya bumalik ka na sa dati. Sige, pero pwede ba maya-maya na lang? Sige, naiintindihan kita. Salamat, Milet. Salamat sa lahat. Salamat din. Ha? Saan? Salamat at hindi mo pinilit ang gusto mo. Salamat at naintindihan mo ko. Oo. Nawala lang ako sa sarili ko. May gagawin ka ba bukas? Wala. Punta tayo ng simbahan. Anong ibig mong sabihin? Anong ibig kong sabihin? Anong gagawin natin sa simbahan? Magsuswimming. Ha? Natural magsisimba kasi linggo bukas. Akala ko. Ano naman yung akala mo? Wala. Sabihin mo na kasi baka yan na ang dahilan ng ikakagalit ko. Kasi Ano? akala ko magpapakasal na tayo eh. Ano? Papadudot mabuti na din at nangyari ang mga nangyari dahil simula noon ay mas lalong naging marespeto si Homer. Iniwasan niyang sumama ang loob ko. Hindi naman sa pabor lahat sa akin ang mga ginagawa niya pero ibinabalik ko din naman lahat ng pagmamahal niya. Iniiwasan namin ang magkatampuhan. Pag may napansin ang bawat isa ay itinatama agad namin. Naging mas swabe ang relasyon namin. Dahil bukod sa pagmamahalan ay sobra na ang naging respeto namin sa isa't isa, Papa Dudut. Matapos ang pangit na gabing yon ay parang nagumpisang muli si Homer sa panliligaw at parang kinukuha niya muli ang loob ko para mahalin ko siya ng gaya ng dati. Sa totoo lang ay hindi naman nawala ang pagmamahal ko sa kanya. Ayaw ko lang uli kasi na masyado niyang maging kampante kaya may mga restrictions pa din ako sa kanya, Papa Dudut. Minsan nga ay masyado ng OA ang pagiging marespeto ni Homer kaya sinasabihan ko siya na maging totoo lang kami sa isa't isa. Kaya masasabi ko na mas lalong tumibay ang pagmamahal namin sa isa't isa. Okay ka na ba? Oo, Tara na. tara. Uwi na ba agad tayo? Oo, Ayaw mo ba munang kumain? may niluto ako sa bahay. Doon na tayo kumain. Ayaw mong dumaan muna sa bake shop? May ginawa akong kakanin sa bahay. Tsaka na tayo mag-cake. Sige. Pero teka, may gusto ka bang bilhin sa bake shop? Tara, daan na tayo. Wala naman. Akala ko lang may gusto ka eh. Sure ka? Oo. Niluto kong paborito mo. Seafood pasta? Oo. Alam mo gumawa nun? Siyempre inaral ko. Para sa akin? Hindi, para sa kapitbahay. Ha? Siyempre para sa'yo. Inaral ko lahat ng paborito mo. Pero hindi ko naman sabay-sabay lulutuin. Wow! Nakaka-excite naman yan. Unang beses ko palang gumawa nun. Sana tama ang lasa. Kahit ano pang lasa nun, basta luto mo. Ay, wag ganun. Pag hindi masarap, sabihin mo para ma-improve ko ang sarili ko. Yes, ma'am. Gusto ko, alam ko lutuin ang lahat ng paborito mo para pag gusto mo kumain, hindi na natin kailangan pa lumabas. Kung sa bagay, maganda yan. Sa tinagal-tagal ba naman nating lumalabas, alam ko na lahat ng paborito mong pagkain. Kailangan ko din palang aralin ng mga paborito mo. Hoy, hindi ganun yun ah. Walang gantihan dito, hindi porke alam kong gawin at iluto ang mga paborito mo dapat ganun ka na din.
Hindi ba dapat ganun sa pagmamahalan? Dapat walang lihiman. Ayan, lumalalim ka na naman. Ikaw talaga. Kaya mahal na mahal kita eh. Mahal din kita. Alam ko. Oy, yung mga mata mo sa kalsada. Sorry. Ikaw kasi. Bakit ako? Ang ganda mo kasi, kaya napapatingin ako sa'yo. Tumigil ka nga, ayan ka na naman. Teka nga, hindi pala kita inuobliga na aralin ang mga paborito kong pagkain ha? Mabuti na yung alam ko lahat para sa pagdating ng panahon. Ano naman yung panahon na yan? Pagkasal na tayo. Oo nga no, Siyempre, gusto kong mapagsilbihan naman kita. huwag mo akong pagsilbihan. Ako dapat na nagsisilbi sa'yo. Siyempre, mas magiging madalas ako dapat sa bahay para paglutuan ka. Well, masaya yon. Konting panahon na lang naman ang hihintayin natin. Konting panahon? Oo, konting panahon na lang, baka kasal na tayo. Oo nga no. Teka, ano bang sinasabi mo? Tama ba ang pagkakaintindi ko? Bakit? Ano bang pagkakaintindi mo? Na magpapakasal na tayo? Handa ka na ba? Handa na! Handang-handa! O, edi magpakasal na tayo. Talaga? Oo nga. Woohoo! Uy, nagmamaneho ka. Ay, sorry! Papadudot matagal na rin naman ang relasyon namin kaya ako na din mismo ang nagsabi kay Homer na magpakasal na kami. Total sa nararamdaman namin na pagmamahal sa isa't isa ay doon din naman papunta yon, Papadudot. Isa pa ay nasa tamang edad na rin kami pareho at maayos naman ang kabuhayan namin. May trabaho siya at may negosyo ako. Kaya handa na kami. Nangyari na nga ang kasalan, hindi ganon kagarbo pero siniguro namin na masaya at memorable. Nandun lahat ng mga mahal namin sa buhay, mga kamag-anak at kaibigan. Lahat sila ay masaya para sa amin at kami naman ni Homer ay walang paglagyan. Ang saya sa nangyayaring yon. Saan pa ba naman mauuwi ang lahat pagkatapos ng kasal kundi sa naudlot na kagustuhan ni Homer noon. Diretso kami sa honeymoon pagkatapos ng reception. Kasal na kami kaya yun na ang katuparan ng pangako ko kay Homer. Naganap na nga po ang lahat ng gabing yon. Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot gaya ng sinabi ko ay walang paglagyan ng saya naming dalawa ni Homer. Gaya ng sinabi ko ay palagi ko siyang ipinagluluto na mga paborito niyang kainin. Marami din akong iba pang mga inaral para naman hindi magsawa si Homer dahil hindi pa ulit-ulit ang luto ko. Kung nung unang niyaya ako ni Homer sa motel noon ay muntik na kaming magkasira. Sa mga sumunod na pagkakataon ng pagyayaya niya ay napagbibigyan ko na siya, Papadudot. Napag-usapan naman din namin na kapag pagod kami ay hindi namin pipilitin ang isa't isa. Laging kinukwento ni Homer na sana ang unang anak namin ay lalaki. Pero kung babae man daw ay ayos naman din sa kanya. Pero hiling niya na lalaki muna sana. Lagi niya din sinasabi na kahit hanggang 3 o 4 na anak daw ang magkaroon kami. Pero ako pa rin daw ang magdedesisyon. Lumipas nga ang mahigit 6 na buwan na nagsisiping kami ay parang hindi pa rin ako nabubuntis. Nagtataka ako pero mas nagtataka si Homer. Tinanong pa niya kung umiinom ako ng contraceptive. Sinabi ko naman ay hindi, Papadudot. Milet, mag-usap nga tayo. Tungkol saan? Tinatanong mo pa. Sandali, Homer. Galit ka ba? Hindi ko alam, sabihin mo sa akin. Hindi kita maintindihan. Anong hindi mo maintindihan? Teka nga, ang gulo ng usapan na to. Tungkol saan ba to? Tungkol sa'yo. Ano? Ano bang ginagawa mo? Ano ba, Homer? Huwag mo nga akong lituhin. Ano bang sinasabi mo? Sige, wala akong sasabihin. Ikaw, may sasabihin ka ba? Sasabihin ano? Please naman, Milet, umamin ka na. Ano ba nga aminin ko? Sabi mo dati walang lihiman.
Wala nga akong nililihim sa'yo. Akala ko mahal mo ako. Mahal kita. Sinusumpa ko yan. Bakit mo pinipigilan ang gusto ko? Wala akong pinipigilan. Kung maaari nga lang lahat ng sabihin mo, oo na lang ako. Kaso minsan kailangan humindi eh. Ayun, Ano? Anong ayon? kaya pala ayaw mo kong pagbigyan. Homer naman, seryoso ka ba o kinukulit mo na naman ako? Mukha ba ako nagbibiro? Diretsuhin mo na ako. Bakit hindi ka pa nagbubuntis? Ha? Anong ha? Bakit? Hindi ko din alam, Homer. Anong hindi mo alam? Hindi. Niloloko mo ba ako? Hindi. Pwede ba yun? Pwede bang hindi mo alam katawan mo yan? Hindi ko nga alam. Umiinom ka nga ng pangontra. Hindi nga. Anong iniinom mo? Pampalaglag? Homer, ano ba yung sinasabi mo? Umiinom ka ng pampalaglag? Tigilan mo na yan. Sagutin mo tanong ko. Hindi ko gagawin yun. Pwes anong ginagawa mo? Wala akong ginagawa. Mahigit 6 na buwan. 7 buwan na halos. Hindi ka pa nagbubuntis. Anong ginagawa mo? Wala akong ginagawa. Bakit hindi ka ba buntis? Ewan ko. Akala ko ba handa ka na? Ayaw mo pa bang magbuntis? Sinabi ko naman sa'yo na handa na ako ah. Gusto mo nang magbuntis, pero ayaw mo pang magkaanak? Sinabi ko na sa'yo ang sagot dyan. Napag-usapan na natin yan. Ulitin mong sinabi mo. Ano ba to, Homer? Gusto kong madinig sa'yo ang sinabi mo. Gusto ko na din magkaanak. Yun pala eh. Bakit mo kinukontra? Ano bang nangyayari sa'yo? Wala nga akong ginagawa. Sige, pagbibigyan kita. Kung ano man yung ginagawa mo, tigilan mo na. Gusto ko na magkaanak. Ako din naman. Tigilan mo na yung panloloko mo. Hindi kita niloloko. Kung ganon, tara. Sumama ka sa akin. Saan tayo pupunta? Basta sumama ka. Tara na. Papadudot yun ang araw na hindi ko makakalimutan. Isinama ako ni Homer sa doktor. Pilit niya akong ipina-check up para malaman niya kung may ginagawa akong pagpipigil sa pagbubuntis. Pero ibang naging resulta na ikinagulat namin pareho. Hindi daw ako magkakaanak dahil wala akong kakayahang magbuntis. Hindi ko po niloko si Homer dahil hindi ko din po alam na may ganon pala akong kondisyon. Kitang-kita sa mukha ni Homer ang pagkabigo. Para siyang pinagsakluman ng langit at lupa sa mga narinig niya. Kung masakit sa kanya, hindi man lang niya naisip na mas masakit sa akin yon. Papadudot, imbes na damayan niya ako ay nakipaghiwalay siya sa akin nung mismong araw na yon. Munti ko ding hindi nakayanin ang pagdating ng dalawang mabigat na pangyayari sa buhay ko. Ang malaman kong hindi ako magkakaanak at ang iwanan pa ako ng kaisa-isang lalaki na minahal ko ng sobra. Lumayo si Homer at hindi ko alam kung saan siya nagpunta. Hindi na niya ako pinakinggan. Nawala na kami ng komunikasyon. Sa hindi inaasahang pagkakataon makalipas ang mahigit 10 taon, ay nakasalubong ko si Homer, Papadudot. Milet? Homer, ikaw ba yan? Ako nga. Ang laki ng pinagbago mo ah. Nagpatubo ako ng balbas eh. Bagay sa'yo. Salamat. Ikaw naman, wala kang pinagbago. Compliment ba yan? Oo naman. Binibiro lang kita. Salamat. Kamusta ka? Eto, ayos naman. Napalago ko na din yung negosyo ko. Sinong kasama mo? Nasa loob pa ng mall. Hinihintay ko nga siya rito eh. May asawa ka na? Ikaw talaga, nagpapatawa ka. Seryoso ang tanong ko. Paano kung magkakaasawa kasal pa tayo? Oo nga. Karelasyon? Nako, kahit wala na tayo, takot pa din ako sa demanda, no? Demanda? Malay ko ba, demanda mo ako ng pagsama sa ibang lalaki. Biro lang. Kung ganon, sino yung hinihintay mo? Hindi ko siya asawa o karelasyon. 10 taon lang siya, no? Pasensya ka na sa tanong ko ha. Ano ba? Ayos lang yun. Ikaw, may nakarelasyon ka ba? Ha? Anong ha? Huwag mong sabihin na offend ka sa tanong ko. Kasi kanina nung tinanong mo ako, sinagot ko ng diretsyo. Hindi naman.
So wala din. Meron. O nasan siya? Wala. Nasa ibang bansa. Ah, okay. May anak na kayo? Oo. 2. Masaya ako para sa'yo. Salamat. Saan ka pupunta ngayon? May bibilhin lang sa loob. Naku, nakakaabala na yata ako sa'yo. Hindi. Matagal din na di tayo nagkita. Masaya akong nakita uli kita. Ikaw talaga? Ikaw ang nang iwan. Ako, nandito lang naman ako. Hoy! Bakit ka malungkot? Biro lang yung sinabi ko Walang sarcasm doon. Galit ka pa ba sa akin? Nagalit ako, oo. Pero kung galit pa ba ako? Di na? Matagal na. Salamat. Patawarin mo ako sa nagawa ko dati. Hindi kita masisisi, pero sana naintindihan mo na din na hindi kita niloko. Hindi ko din alam ang kalagayan ko noon eh. Naiintindihan ko na. Kaya, wag ka nang malungkot dyan. Bilib ako sa'yo. Bakit naman? Nakuha mong patawarin ako kahit sobrang masakit ang ginawa ko sa'yo. Oh, ayan ka na naman. Babalik na naman tayo dyan. Kalimutan na nga natin yun. Salamat ulit. At paulit-ulit akong humihingi ng tawad. Okay na, move on na tayo. Teka, saan ka pala nanirahan nung umalis ka? Una sa probinsya ako nagpunta. Tapos ng ibang bansa ako. Doon ko nakilala si Ofelia. Siya yung nakarelasyon mo? Oo. Makalipas ang 6 na buwan, bumalik na ako dito. Nagsama na kami ni Ofelia. Ang galing mong magtago Nandito ka lang pala pero hindi ka nakita ng kahit sino. Naiinggit nga ako sa'yo eh. Bakit naman? Kahit masakit ang ginawa ko sa'yo, napatawad mo ako. At masaya ka na ngayon. Kalimutan na natin yon. Matagal na yon. At isa pa, masaya ka na din naman sa buhay mo ngayon. Sana. Ano? Papa Dudut, may malaking lungkot pala sa puso niya si Homer. Kaya pala nasa ibang bansa ang nakarelasyon niya ay iniwan siya. Isinama nito ang 2 nilang anak at hanggang sa oras na yon ay hindi niya pa din alam kung nasaan sila. Nagtago ang babae kasama ang mga anak nila at hindi niya din alam ang dahilan ng pang-iiwan nito. Pero ang balita niya ay sumama daw ito sa dating karelasyon. Kung gaano ako kagaan noong nagkwekwentuhan kami ay bigla akong nalungkot ng sobra sa mga nadinig ko. Nakakaawa din ang sinapit ni Homer, Papa Dudut. Habang nakikiramay ako sa kanya, ay may biglang tumawag sa akin ang mama. Siya ang batang sinasabi ko na hinihintay ko. Papa Dudut, makalipas ang 1 taon matapos kaming nagkahiwalay ni Homer ay nag-ampon ako ng 6 na buwan na sanggol at siya nga ang batang lalaki na tumatawag sa akin ng mama. Nagulat pa si Homer kasi imposible nga naman na magkaanak ako, pero ikinuwento ko sa kanya ang lahat. Na nag-ampon ako at sinabi ko din na alam na ng bata ang sitwasyon niya. Dahil para sa akin ay mas magandang walang nililihim sa bata. Pero hindi naman nagbago ang lahat. Kahit na inampung ko lamang siya ay para niya akong tunay na ina. Nakita ko ang paghanga sa akin ni Homer sa mga nadinig niyang kwento. Pero isang tanong ang ikinagulat ko at hindi ko inaasahan. Tinanong niya kung pwede daw ba kaming magkabalikan. Hindi ko alam ang sasabihin noong una pero mas maganda talaga ang maging diretsyo at totoo. Hindi ko na po tinanggap ang pakikipagbalikan ni Homer. Kasi masaya na po ako sa buhay ko kasama ang anak ko. Sinabi ko na lang po na lagi ko siyang isasama sa dasal ko na maging masaya na rin siya at makita na rin niyang muli ang mga anak niya. Maraming salamat po sa pagbasa ng kwento ko, Papa Dudut. Sana po ay may napulot na aral ang inyong mga tagapakinig. Salamat sa Barangay LS 97.1 sa pagbibigay daan sa aking nakaraan na maitampo sa nangungunang Barangay Love Stories, ang inyong forever na kapuso at kabarangay, Milet. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS. In Mega Manila, 97.1. Forever.